Kaya mo ba i-delete ang IG mo para sa pinakamamahal mo? Ang point mo, hindi na ako dapat mag-post ng picture kasi i-heart ako ng mga tao. Hindi sila nagagandahan sa'yo. Hindi sila nagagandahan sa'yo. Basta ka. CapCut Editors binash dahil sa Miss You. Comment na good morning pwede po CapCut. At meron siyang 2,000 na haha. At bakit nga ba lumalabas yung dila ni Mayor Alice Go? Tuwing minute at... What happened? Ako nga pala si Marites para magatid ang balitang hina sa Pilipinas. So atin agad simula. So kamakailan, nakita ko nag-viral to sa TikTok. Ito ay isang pag-aaway na ni-record ni Jowa dahil gustuhan daw niya yung usapin kaya ating alamin. At syempre dahil may Jowa, overthink ka dyan. Ano? Kapag kami, ay kayo, nag-heart. Pag nag-heart kami, disrespect sa'yo yun. Oo. Tapos, kapag yung picture Heart sa namin IG. na malay ba namin kung kayo i-heart. na heart. So, ibig sabihin, para sa inyo, appreciation yun. Oo, kasi ikaw yun, in-appreciate mo yung picture ng iba eh. Seryoso. Kaya ako ito ni-record kasi, ano eh, ang ganda ba eh, ang ganda ng point eh. Gusto mo, parang sabi mo, Hindi maganda yung point, maganda yung pag-uusapan, maganda yung argumento. yung heart, yung Wala pang picture point, namin, hinart ng ibang tao, appreciation yun. Tapos ikaw, pag hinart mo, ano yung meaning nun? Appreciation din. Na-appreciate mo nga. Hindi nga, yun nga yung tinatanong. Nakataot tingin ni ate. Oo, bakit? Parang, Disrespect ba sa inyo pag nag-heart? ikaw, pag nag-heart ka ng ibang babae, hindi naman disrespect, pero why, ba't mo pa yun gagawin, di ba? Di ba? Tapos, So, ikaw, ba't ka nagpo-post sa picture? ngayon, dapat hindi, so ang point mo, hindi na ako dapat mag-post ng picture. Kasi, i-heart ako ng mga tao. Ganun. Kaya mo ba i-delete yung Instagram mo para sa taong mahal? Oo, tsaka. Bakit i-delete? Yeah, yun. Paka na yan, pang mga rom-com dito sa movies. Like, Hala, buti na record ko to. hindi lang naman record yung gusto ko. Wala ano pinag-awayan yun. Pero ganito ha, ilatag mo na natin argumento. So dito sinasabi nila na pag nag-heart ka daw, at sabihin natin may jowa ka, tapos pag nag-heart ka daw, kung ikaw yung lalaki, nag-heart ka rin mga ibang babae sa Instagram, nakaka-disrespect yun at bakit mo pa kailangan gawin? Egon lang kami doon sa pambato ni ate. Hindi marunong may pagtalo yung lalaki. Ang layo nung kinumpare niya. Kung ako yung lalaki, dapat na sinabi mo, paano pag kuya naguhubad ako, syempre pakita ako ng katawan, sabihin natin nag-workout ka. Kaya nag-workout ka, gusto mo ipakita, gusto mo maging proud sa pinaghirapan mo i-workout o ipakita sa gym mo, sa mga diet mo. Okay lang ba sa'yo yun? Yun ang kailangan mo lagi pag-usapan dito. Kasi ginawa niya kasi kailangan nyo kontrolin yung desisyon ng babae just to feel good sa sarili niya. Sige, mag-heart ka. Diba? Kung yun ang gusto, mag-heart ka ng mga babae na nakikita mo sa kung saan, sa TikTok, sa Instagram, nagta-thirst trap, sa TikTok, diba? Madami yan. Pero okay lang ba kung ako gagawa? Diba? Yun yung doon umiikot yung argumento, doon umiikot yung usapan. Kaya kinasabi ko sa'yo, napaka-importante ng communication. O kasi doon mo malalaman anong compromise yung dapat dalawa. Wala kayo nakitang compromise eh. Doon sa babae, nakita siya ng mali doon sa lalaki niya. Diba? Sa jowa niya. Hopefully ex na niya. Nakita siya na, yari ka boy. Nakita ko na yung parang reverse uno card ako. Yari ka, di ba? Mali yung ginamit mo example. Talo ngayon si Guy. Pero diba, kung mahal mo isang tao, kung gusto mo i-push yung relasyon nyo tumagal o kung ano man, gusto mo suportahan ng isa't isa kahit mali yung partner mo. Gusto mo imatama niya na marerespect at mamahalin pa rin naman niya yung sarili niya at ikaw sa desisyon yung dalawa. Kasi gano'n naman na isang relasyon, diba? Pareho kayong gagalaw dyan. So pareho kayong tumatapak sa iba't ibang thirst traps ng social media. Kasi naiintindihan ko yung sinasabi ng babae at ng lalaki. Una, well, hindi yung lalaki kasi ang tanga niya gumamit ng isang example. Si babae na lang na bakit ko tatanggalin yung Instagram ko o kung ano, saan ko man pinopost yung mga photos, yung ganyan, aking mga pinapakita, mga experience sa buhay para sa'yo kung insecure ka. Diba? Pero, ang sinabi naman ni Guy dito ay, kung ako mag-heart ako na ibang babae, ayaw mo. Pero ikaw, nagpo-post ka sa Instagram mo na hina-heart nila ibang tao. Diba? Yun eh. Yun ang mismo yung pinag-uusapan natin. Ako para sa akin, kung isa ako sa argument assessment facilities and corporation dun sa pinagtatalo nila, papaiba ko eh. Parang hindi yun ang pag-usapan mo. I-mirror mo na lang. Yung ginagawa ni girl, gawin ni guy. Okay? Yun lang dapat yun. Pero hindi. Siguro mas hindi ganun type yung guy na nagpo-post sa social media. So hindi niya pwedeng gawin yun na realistic. Diba? Na may papakita niya, ito yung nararamdaman. Kung sa isang relasyon, ang iniisip mo lang, huli ka, kaya tama ako, mali ka. Nasa mali ka relasyon. Kasi nagiging competition siya kesa cooperation. Yun ang dapat ng dalawang ginagawa na magjowa, diba? O na mag-asawa, diba? Papunta pa lang tayo dyan. Sa ngayon pa bibigyan ko na isang punto
to si girl pero nakuha niya yun sa maling paraan dahil inipit niya si Guy. At hindi ko rin naman masasabi na napakagaling na manok ng mga lalaki itong si Guy. So ang tanong dito ay kaya mo ba i-delete ang thirst trap mo para sa jowa mo? Alam mo, natutuwa ako dito kasi napaka-modern niya eh. Diba? Kung isipin mo, hindi naman ito problema ng mga magulang natin o mga lolo't-lolo nila. Siguro ang kanilang equivalent noon ay siguro titignan ng dadaan. Pag nasa labas sila, maglalakad sila. Hindi ko alam eh, hindi ba ako lumaki sa panahon na yun. Pero siguro to that effect. Pero ngayon kasi dahil nga nakikita mo lahat sa social media, naapektuhan ka na, nagiging parte na siya ng buhay mo. At hindi dapat tayo lumayo. Dapat nga natututo tayo mag-adapt. Kaya makikipag-compromise ka at makikipag-usap ka doon sa partner mo. Kasi doon naman sa part nung guy, sabihin na natin na lang, for the sake of the argument, hina-heart niya, baka wala lang naman sa kanya yun. Paano kung sa mga tropa niya na sinusuportahan niya yung mga pinopost nila, hina-heart niya? Magmumukha naman yung girl, yung insecure. Now gets, pwede mo kasing galawin na isa argumento kung kanino siya mas mag-fair, kung kanino siya mas kukontra o hindi. So dito, di naman natin kailangan malaman sino tama, sino mali. Ito yung katoksika ng social media. Pag-usapan yung dalawa. Pag-usapan yung mag-partner at maintindihan nyo sa isa't isa kung sino ang dapat mas mag-adjust na mas malaki, mas mag-adjust na mas onte, o mas mag-adjust na sabay. Pwede nga hindi siya problema in the first place. Baka di lang kayo nagkakaintindihan sa isang bagay. Marami yan. Dapat kanya-kanya yan. Walang tama o mali dyan. Kailangan nyo pag-usapan dalawa yan. So yun ang balita. Dami na nilang umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babasa. Hindi! Mas mahirap pa yan. Kalaban ka sa boy best friend. Ang professor at ang teacher. Nabubong-bobo na sa'yo. Ang sunod na balita kaya ito naman yung sa... Hindi sila nagagandahan sa'yo. Hindi sila nagagandahan sa'yo. Napakasta ka. Ah. Nila pinag-aagawan. Pero pwede ka ba pag-agawan ng mga tao na hindi ka naman pagmamayari? Kasi ang ibig sabihin naman ng pakastay, malande, pabuka, di ba lagi pinaano? Sa example lang, sabihin lang natin, sa pagpapakita natin ng mga photos o videos online, pwede nyo pag-usapan na pwede ka, na mag-post ka okay lang, pero huwag mo na pakita masyado yung sexy side mo siguro. Huwag mo na masyado pakita yung talagang bilat na bilat, bukas na, at meron na kayong mga anak. Kanya-kanya yan eh. I mean, diba, nagigets mo ba, meron kasi isang ehemplo para doon. Pwede mong gawin na gano'n. O ikaw naman, lalaki, meron ka na mga pamilya, anak, papakalasing at nagwawalwal ka pa. May baka dapat kayo pag-usapan na okay ba sa'yo yun? Maganda bang imahe yun para sa inyong dalawa? At na-appreciate ba yan ng partner mo pa nakikita kang ganyan? Ganun yun. At pag-usapan nyo. Diba? Hindi naman kailangan pagbawalan eh. Matatanda na kayo. May mga bulbul na kayo at lahat eh. Diba? Maganda pag-usapan niya. At yun, ang pinaka-importante na matuto kayo habang tumatagal. Ang pag-usapan, hindi lang pag-usapan na wala nare-resolba, pero pag-usapan na marunong tayong sabihin yung ating nararamdaman, yung ating gustong ipahiwatig doon sa ating partner. Hindi lang yung para lang magmukha kang tama o mukha kang inapi, diba? Magpapalambing ka, papasuyo ka, pinapatagal mo. Paano to? High school na naman, hulaan na naman tayo. Kung gusto mo ng gano'n, maghanap ka ng gano'ng klaseng jowa, diba? Gano'n lang yun. O gano'ng klaseng asawa. Kasi sabi ko nito yung parang building blocks, yung parang pwede mo lang pagsimulan. Kanya-kanya na kayo dyan. Hindi ko naman masasabi kung anong klase kayong tao, kung paano kayo magre-react sa isang bagay. Ito na naman tayo. Ito na naman yung usapang low value, high value male o umay na ako. Ito na lang yan. Kung mas big deal pa sa yung label mo bilang alpha, sigma, beta, omega, sardines, di ko alam, bahala ako. Kung mas big deal pa yung label na tingin mo na meron kang internet points dahil yun ang tinatawag mo sa sarili mo, mas pinapakita lang no kung anong klase kang lalaki o babae, okay? Ang importante sa label sa magjowa, hindi mo kailangan labelan palagi yung sarili mo. Maging free ka na i-try at subukan, i-challenge yung sarili mo. Hindi naman tayo mga piyesa sa chess eh. Pwede tayo maging kahit ano. Pwede natin subukan, huwag kang matakot. Alpha ako, dapat di ako gagamit. Ganito ako kasi ganito. Yun ang sukot sa akin eh. Parang ang tanda-tanda mo na big deal pa sa'yo yun. Mas pinapakita lang nun na ganito ka kababaw. Okay, sige, siguro meron kang qualities or personality na isang alpha. Pero pinapangalandakan mo na alpha ako, alpha. Parang equivalent lang yun na matalino ako, pabayet ako. Ganun lang din yun eh. Ano ba? Maghanap ka naman ibang pagpapaguran sa buhay. Alam mo naman. Okay, sunod. Ito maganda to. Ito yung interview niya kay Karen ni Mayor Alice Go. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, Sorry. saan ka nagtapos? Biglaan kasi. Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako. Ako po, nag-aral po ako ng tutorial, homeschooling.
Nung tumanda na po ako, So sorry, nabigla lang ako. Pero napaano okay, parang napaisip ako, bakit siya naggaganon? Like, ano ba yun? Paraan ba yun para i-cover yung kanya accent, saka anong lengguwahe, trauma ba siya? Kasi may nakita ako online, yung pag nilalabas natin yung dila natin pa nag-iisip tayo. Kasi bisa ginagawa, nakikita ko dati nung naglalaro ko ng Valorant. Nilalabas ko yung dila ko bago gumawa o subukan gumawa na isang play. Tapos nakita ko dito na nung pala mga caveman tayo o at least yung sinaunang mga tao, wala pa naman kasi mga salita eh. Kasi isipin mo lang yung overtake malala ng mga magjowa, no? Kasi di kayo nag-uusap. Puro kamay tayo mag-communicate. Diba? Gaganon-ganonin ka, gaganyan-ganyanin ka, gusto mo magparami. Tapos habang tumatagal, natututo na tayo gumamit ng ating boses, ng ating dila. May kalaban doon. Diba? Nagkakaroon na tayo ng iba't ibang paraan. Dahan-dahan na shift yung ating evolution, yung ating pag-grow bilang isang species sa ating bibig. Pero sinasabi dito sa Frontiers in Psychology na isang 2019 study na magkakatabi kasi yung mga neuron sa utak natin na connected yung ating mga kamay, ating paa, mga limbs, mga motor functions at nagkakaroon tayo ng motor overflow. Yung motor overflow daw, pag nag-iisip ka o gusto mong mayroon ka gawin na fine motor task, okay, nagagawa ka ng play, magsusulat ka, may drawing ka, may gagawin kang matindi, o basta kailangan ng deep concentration. Yung neurons na nagbo-burst dun sa utak mo, dun sa part na kailangan mo ng motor skills, ay nagpa-pass through dun sa kabilang side ng barangay ng utak mo. Kung nasaan naman, yung ating bibig, yung ating language region na tinatawag. Pero walang lumalabas na salita. Kasi wala ka naman iniisip na gusto mo sabihin. Pero dun lumalabas yung muscle mo. Parang mamumulikat siya sa kabilang parte ng utak mo. At dun lumalabas yun. Siguro nung ini-interview siya ni Miss Karen ay nandun siya under a lot of stress at kailangan niya isipin yung dapat niyang sabihin. So, ang nagiging subconscious ang yung reaksyon ng kanyang katawan ay ilabas yung dila niya. Na ang pangit nga lang tignan kasi sa interview matatawa ka lang talaga. Para siyang half lizard, di ba? Motor proficiency using a tool predicts individual linguistic abilities. May iba pa yan. Meron pa nga yung, di ba, pag gaganong ka, pag mag-iisip, kasi nakokonect kasi siya doon sa utak mo eh. Siyempre mas malalim pa yan, pero yun yung pinaka-gist nun eh, na connected yung ating utak, wow, nakakagulat, sa iba't ibang parte ng ating katawan at doon siya nagpa-flow over. Okay, may tutunan ka na naman, diba? Hindi lang puro katarantaduhan at memes dito. Sunod na balita at pangulit, kamakailan naglabas si Donnelly na isang FB post kung saan kukuha siya ng mga editors. At doon may isa nag-comment na good morning, pwede po CapCut. At meron siyang 2,000 na haha. Ito na mga aspiring editor natin ay tinatanong, ba't yung binabash CapCut? At doon nagsimula yung galit sa mga gumagamit daw ng CapCut. Ako sa totoo wala namang masama. Sinubukan ko na Adobe Premiere, sinubukan ko DaVinci. Pareho lang naman yun eh. Gumamit ka man ng CapCut o hindi, nasa paggamit mo yan nung tools na yun. Parang sa mga nagluluto. Wala yan sa, well, siguro may onting talim, okay? ng kutsilya pa naghihiwa ka. Pero kahit branded yan ng Gucci na kutsilyo o hindi, basta matulis yan, basta nagagawa niya yun, dapat niya gawin. At kung i-mirror natin dito sa editing software na to, basta na-edit niya, nasa gumagamit yan. Marunong ba siya mag-cut? Marunong ba siyang gumamit ng mga highlights? Alam ba niya kung saan ilalagay yung mga dead air o tatanggalin ba niya? Marunong ba siya gumawa ng montage? Alam ba niya kailan lalagyan ng caption? Kailan nilalagyan ng color grade? Nasa galingan ng editor. Ang tunay na tool nandito. Nasa motor overflow yan. Andun ang tunay na galing ng isang editor. Hindi sa kung ano yung gamit niya. Ako nga, ini-encourage ko pa yung mga editors dito sa channel na kung marunong ako gumamit ng CapCut, marunong ako gumamit ng AI na ginagamit sa CapCut, gamitin mo. Kung mapapaganda mo yung video na hindi siya mukhang minadali, gamitin mo lahat. Nasa atin ang kapangyarihan. Nasa buong internet ang kapangyarihan mo. Kung lilimitahan mo at hindi ka mag-a-adapt sa mga bagong tools na available sa'yo, ikaw ang makakalimutan. Hindi yung CapCut, hindi Adobe Premiere. Diba? Kasi nire-respeto ko yung mga nag-i-edit dyan. Nire-respeto ko kaya alam na alam ko pag tamad ng isang nag-i-edit sa isang video, hindi. Diba? Depende ako yung purpose ng video na yun. Shitpost ba siya? Informative ba dapat siya? Alam mo dapat nag-pages ba yan? Videos ba yan? Alagyan ba yan ng captions? Alagyan ba yan ng VO? Alagyan ba natin transitions? Nakatato na yan sa utak ko eh. Kasi ginawa ko nga yan eh. Diba? Na sobrang tagal. So, nainis lang ako na nabash yung mga gumagamit ng CapCut dito. Kasi kung ako natuto muna sa CapCut, ganun din naman eh. Kailangan mo pa rin naman aralin kung anong klaseng style na pag-i-edit ang gagawin mo. Paano mo i-apply na magagaling ka mag-edit. Paano mo mapapabilis ang pagtitrim. Paano mo matututo pumili ng mga tamang photos o images sa isang bagay. Ano bang klaseng theme mayroon ng channel na to? Ito pinag-i-editan ko. Diba? Kaya ayoko ginagamit dito. Kung mapapansin nyo, iniiwasan ko talaga. Yung gumagamit sila ng mga stock photo, unless isi-shitpost nila gamit yung stock photo na yun. Kasi sobrang basic dun para sa akin. So ako naghahanap sila ng mga
memes, mga related sa Filipino culture. Kasi yun ang theme ng channel na to. Yun ay isang skill. Natuturo yan. Diba? Yung bakit ginagamit lang naman, may gusta meme na bakit yung kailangan ibahin? Diba? Nag-a-adapt tayo. Hindi na lang naman yun ang trip ng tao. Diba? Ganun yun. Sumunod pa dito kasi nung pageant, nung Miss Universe, lumabas yung CapCut dun sa dulo ng isang presentation. Diba 5 hours yan eh. May lumabas sa CapCut dun. So dito, ayun na, inasar na naman at binas yung CapCut. Ba yung laki-laki namang production yan, CapCut pa rin gamit. Hindi man na gumamit ng paid version. Tama nga naman, kasi sa laki ba naman ng Miss Universe, sigurado may budget yan. Pero kung ikaw nag-start ka pala maging editor, walang masama gumamit ng kahit ano, basta i-flex mo lang yan. Ako sinuwerte ako no, sa Adobe Premiere, doon sa pinagtatrabaho ko dati, available sa amin yun. So ginamit ko lang yung version na yun. Ginamit ko lang yung app na yun. So sa mga gusto pa mag-apply na editor dyan, comment lang kayo, send nyo lang sa aming email, allsecond@gmail.com. Pakita nyo kung anong gago yun. Multo! Uta. Well, tayo, multo nga naman tayo. Si Gengar yan eh. Yung obvious sinasabi ko. Sa mga aspiring editor dyan sa channel, pakita nyo sa amin kung hanggang saan naabot ang CapCut mo. So ito. Pampanga! United Kingdom! Hey! Quezon Province! Maine Mendoza! Ay, sorry, mali. Bacoor! Northern California! Baguio! Kuya Will para tayo. Laguna! 5,000! Cainta! Zambales! Diba? Nasa paano ka marunong gumamit ng edit? Ito simple nga lang eh. Hindi naman kailangan 10-tier level, 5-dimensional chess yung gagawin mo sa humor mo sa edit mo, diba? Maraming salamat kay Voltaire. So, naalala ko lang kasi may nag-apply sa amin na editor dati. Talagang ganda. Marunong sa Adobe Premiere, After Effects. Lahat ng apps sa mundo alam niya. Once na na-apply na yung edit na gano'n, ang layo niya doon sa quality na nilalabas namin. Wala siya nung hinahanap naming humor o hinahanap naming style. Wala namang masama doon. Bisa hindi lang talaga fit yung editor doon sa kanyang pinag-editan. Okay lang. Hindi naman niya kasalanan niya. Pero gets ba? Huwag kang matakot. Subukan. Kaya ano pang gamitin mo? Importante magsimula ka lang. Kasi gagaling ka pa naman habang ginagawa mo at ginagamit mo yung edit na yan, ginagamit mo yung muscle na yan. So basta huwag ka lang mag-motor overflow papunta sa kabila na hirap ka na. Ito yung Miss Universe. Hindi ko gagalawin ulo ko. Okay na to. Uy, galing. What? Ano to? Paano nagawa to? Perfect balance between evil and good. Geography, favorite subject ng FTTF. United Kingdom! Quezon Province! At pamuli, centavos, habang yung euro ay may kapalit na 60 pesos and 70 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate. Kala ko masasagasaan yung nakaputi. To you by Queen City Development Bank. Patuloy na tumutok at tumuhap. Wait lang. Queue up. Shut up. What's this? What happened? La. Ah! Uy! Pele! What happened? Naging konyo bigla. Uy! What happened in here? Nagpa-party lang eh. Hey! What happened? Oh. Tatawa ko sa reaction niya. Oh. Ito yun ako pag-gising ko sa umaga. What happened, ha? Anong gagawin? May babayaran na naman? So may mga nagko-comment dito, tawa lang ako na may alien daw. Pero yun, sabi ng mga iba, electric fluctuation daw siya, effects of a voltage fluctuation. Well, sinabihan naman tayo na nagkakaroon ng fluctuation lalo na nung panahon ng summer kasi lahat gumagamit ng aircon, lahat kinakailangan magpa-presko. Baka dumaan lang yung alien tapos nakita po siya, maraming bobo dito. Asa tayo dito? So doon tatapos sa mga balita. Kaya nangyayalag gusto nyo ba? Huwag nyo kamalimutan bumili nito. Overthink malala, paubos na agad. Po siya, maraming salamat sa inyo. Kami na tayong budget sa susunod natin editor. Huwag nyo like, share sa mga nag-overthink malala yung jowa dahil sa mga thirst trap sa internet. Huwag nyo kalimutan subscribe. Marites sa babaalam. Shoo!